walang direksyon at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin. Ngayon po hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdodroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para mabago. Di sa mga gumagamit po ng pinababawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan, sa bisyo, wala kang panalo. Isa na namang araw na mapupuno ng kwentuhan, tawanan at inspirasyon dito sa Morning Balitaktakan. Makakasama niyo ulit ang inyong dynamic trio na magbibigay sigla at saya sa inyong umaga. Makakasama niyo Charles Limon at hindi makukumpleto ang aming dynamic trio kung wala ang ating in-house minion na si Randy Guzman at ilaw ng tahanan, Ma'am Shisheki. Happy Tuesday morning! At sa ating mga nanunood at nakikinig sa atin kasi yung iba ano lang daw, pinapakinggan tayo through our Facebook feed. And also, ang ganda ng umaga. Sana maganda rin ang inyong umaga. Siyempre, ang pupuno ng kakulitan at kakwentuhan dyan, Ma'am Shisheki. At pupuno. Speaking of pupuno, ako lang naman yon at hindi ikaw, Ma'am Yan. Sheki. Sorry. Wow, nagalit. Randy Guzman ang nag-iisang minion Odora in the house dahil lagi daw akong naglalakwatsa. Pero bawat lakwatsa ay dala ko ang kwento para sa inyo. Yan. Kaya tutok-tutok na, bangon-bangon na live na kami. Yes. Speaking of alive and alive, you can certainly catch us alive nga talaga and feel our vibe this morning. You can scan those DJ boxes. Hanapin nyo lang kami, either you're using a digital smart TV or a free TV, mahahanap nyo kami through the Highland TV channel. So again, just a friendly reminder, the channel number varies on your respective locations. Tama. And nagsistream po kami live na live Yes. din sa aming Facebook account. That is Regional News Group RNG Luzon. And meron din kami sa aming YouTube channel na RNG Luzon pa rin. And sabi ko nga kahapon, pwede nyo kaming i-stalk sa aming Instagram account and also makichikahan sa aming Twitter account. Pare-pareho yan, RNG Luzon nag-iisa. Nag-iisa Yan. lamang. And speaking of stalking nga na sinasabi mo, atin namang i-stalk or Oh. silipin ang ating latest weather update ngayong umaga ng March 8, 2022. Ang ating latest weather update po dito sa Baguio City, ang pinakamababang naitalang temperatura kaninang umaga ay 15 degrees Celsius, habang ang pinakamataas naman na temperatura mamayang tanghali hanggang sa hapon ay 24.2 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat kaninang 6:09 in the morning at inaasahan itong lulubog mamayang 6:05 in the afternoon. Maliban dyan po ay binabantayan po ng Pag-asa ngayon ang isang low pressure area dito po sa east-southeast ng Davao City, 100 kilometers east-southeast ng east-southeast ng Davao City, kung saan ay binabantayan po ito dahil maliit naman po ang tsansa nito na maging bagyo, pero nagdudulot po ito ngayon ng malawakang pagbaha dyan sa Davao City at iba't iba po pong mga karatig bayan ng mga ng Davao at dyan po sa Mindanao. Kaya nga po sa ating mga taga Mindanao dyan mag-ingat-ingat muna tayo
Kasi may mga naitalang pagbaha doon sa Davao, Cagayan de Oro at iba pa. So mag-ingat lang po tayo, no, at maging cautious tayo kung may mga may mga warning na yung ating mga LGUs na lumikas dahil po sa banta ng pagguho ng lupa, ay maaari pong sumunod tayo sa mga kinakaukulan at atin pong mag-evacuate as safe as possible, kasi nga po patuloy pa rin ang itong COVID-19 pandemic. Yan. Oo. Kaya pala medyo malamig. Yes, na may so binabantay. Ang lamig kanina ha. Oo. Kaya nga, secret. Napasarap ba ang tulog Oh, mo? sarap. Oo. Nag-snooze ng Yes. 10 minutes. Ayan. Ayan. And to our morning friends and morning barkada, in a more serious note naman, makibalita muna tayo sa ongoing rift nga between Ukraine and Russia. And unfortunately, well, actually it's a good news as our refugees are now fleeing and leaving already, and there is at least approximately 1,534,792 total count ating morning barkada that has left already, and that they have now moved to their nearby European countries. Some went to Poland, in Hungary, in Slovakia, Moldova, Romania, and other elsewhere in Europe. In one of the statement provided in the news, sabi nila, there is more than 1.5 million refugees have crossed into neighboring countries in 10 days. This is said to be the fastest growing refugee crisis in Europe since World War II. And that and yung iba naman that choose to stay, we have a good number, and that's at least 53,000 who still is taking refuge in Russia, or that's 3.9% of total. And nakakatuwa lang kasi kahit papaano, our European countries are embracing and keeping an open arms with these refugees kahit man sa ganito. And we always hope and we extend our prayers for everyone's safety, dahil nga naman aside from the COVID pandemic, we are still looking into this. So to our OFWs as well, please reach out to the consuls that is available in your respective areas, as they would Yes. also want to know ang kalagayan nyo po. The numbers, their hotlines, their website are reachable pa rin po. So make sure that you get in touch with them if it is necessary. Oh, alam mo, hindi ko ma-imagine yung takot, no, na meron sila kasi anytime hindi nila alam kung ano yung mangyayari. Pero mas hindi ko ma-imagine yung takot ng mga naiwan, lalo dun sa Oo. mga family ng OFWs natin, na hindi nila alam kung anong nangyayari dun sa kapamilya nila doon. Parang nakakatakot yun. Kaka-anxiety ako pag ganoon. Tapos diba, Oo. yesterday we've discussed na some social media platforms were took down, pati including TikTok and Facebook account. Netflix din. Netflix din. Yeah. Yun na nila, they took it down. So paano nga tayo makakabalita with them? So again, we are extending all our hopes and prayers for everyone in that area, and especially to our OFWs. Yes. Kasi nga din naman pagdating sa border, kapag may lalaking kasama yung mga refugee, pinapabalik. Because it is mandatory that the males will go back and fight for their country sa Ukraine. Yun yung Ay, oo nakakatakot din. Medyo Meron their bang age? sacrifice. Anong age May age na limit. paglalaki? Kapag 18 and below, pwede as refugee. Pero 18 and 18 above, So, 17. 17 oo, and 17. below. Oo. So, okay. 18 and above, they are required to have a military service sa Oh, Ukraine. oh, Oo, maano just to, pala. medyo mahirap yung ganitong mga pinagdadaanan natin. Pero at least mga kabalitaktakan, punta naman tayo sa good news kasi kahapon po sinimulan na ang bus trip mula po Kalinga hanggang Maynila. Wow! Ayan, nako, ito po yung maganda, no? Kasi nga po binuksan po ng Victory Liner ang kanilang Uy, ruta naka-red na ka point din. to point. Hoy, hindi ako nagpropromote ha. Baka isipin nyo, taga-kuan ako doon. Nung partas. Oo, Oo. partas, naka-blue ka din. Naka-blue. Ngayon, Victory. Oo, Victory Oo. Liner Susunod, na Brown, Byron. Sige na, Ayan. sorry na. Oo. So, ang point-to-point po ay from Sampaloc to Tabuk via Rojas by 6 o'clock p.m. po yan.
And from Tabuk to Sampaloc via Rojas, ayun. So vice versa lang po yung Wow! travel, Uy. ano? Diyan sa Tabuk City, Kalinga, papuntang Maynila. So pwede naman po kayong magpa-reserve, ano? Sa mga terminal ng Victory Liner at para nga din ano makabiyahe tayo kasi nga po ang kailangan lang na travel requirement ay vaccination card. So Oo. pwede din po ang Cubao to Kawayan, Cubao to Santiago, Cubao to Tuguegarao via Ilagan, Isabela. Ito yung dadaan sa Aurora tapos Oh. pataas ng Isabela, no? Tapos lulusot dito sa Tabuk, Tabuk. papuntang Kalinga na 'yon. Oo. Okay, So, pagaling sa Manila. Oo. Uy, Yun. maganda yan na we're increasing the transportation. Sana pati ano, Oo. Ayun, pati Cagayan Valley pala. Kasama. oo. Oo. So, Tabuk and Cagayan Valley. Oo. Oh, hindi, sorry, maganda lang yun kasi Oo. there are no movements kasi Cagayan Valley is our rice capital Capital. of the Philippines. Kaya if there are more transportation, and sana, 'di ba, ma-aid na rin natin yung deficit ng rice supplies dito sa mga karatig nating provinces. So sana there is no mobility. Bakit? Oo. Sabi ni Ren, kulang na lang yung tsapa dito ng Convict. Oo. Pero, tanong ko lang kasi usually pag Oo. ganyang may mga bus trip daw, Mhm. good news yan. Laging tanong ng mga tao. No? Laging tanong ng mga tao, parang point to point lang ba yan? O pwede kaming mag-drop kung Ayun. saan? Yun, Kasi, point to point, Point to lang. point. yun lang. Parang sa Hindi Victory kagaya ng Oo. ordinary. Oo. Pwede yung bababa ka doon. Taman Rosario lang, Manong. Oo, Coralan, kasi sa Victory meron na mean, di Ganon, ba? Na yung oo. pwede ka nang kung saan ka lang bababa. Tapos ganun hindi nga. ka ata pwedeng bumaba or hindi sila pwedeng mag-pick up along the way. 'Di ba? Yeah, Meron bawal kasi po Yun nga before, eh. oo. So parang ang hirap, no? sa So, iba. point to point. Paano lang. kung sa gitna ako? Eh di ang layo din, Oo, no? oo, yun Wala lang. din. Oo, Yun pero lang. speaking of travel po, no, meron na po tayong updated travel restrictions or guidelines para po sa ating mga travelers, mga hindi residente. So, effective po yan noong March 5. Ito ay base sa Executive Order number 28. So, para po sa mga bisita po dito sa Baguio City, ang protocol update po natin, all non-resident travelers shall now register in Baguio Visita with two types of travelers. So, meron na po tayong leisure travel and essential travel. Each successful registration approval will have a corresponding color-coded QTP. Yeah. Ayun. So, malalaman na po, no? Depende yan kung yellow or blue ang inyong Yes. QTP. Ibig sabihin, doon malalaman kung essential or leisure travel po Ayan. kayo. Para po sa yellow, ito po yung mga travelers without booked AE. Ito yung mga hindi nag-book sa mga hotels, accredited na accommodations. Ito yung mga DIY. Oo. Mm. And to be approved by Tourism Office and CDRRMO. So, ang mag-approve ng mga yellow na QTP ay ang ating Tourism Office and CDRRMO. Samantalang, itong mga blue QTP, ito po yung mga travelers na merong accommodation sa ating mga Ah. accredited na establishment. Nakapagpa-reserve. Oo. Yes, oo. And the following are the requirements and conditions for leisure travels. Adults must be fully vaccinated or with negative RT-PCR within 72 hours before travel. And then, sa minors naman po, below 18 years old are exempted from the above requirements. Everyone or whatever age must be registered prior to the travel at least a day before, and for convenience, they can add up to 5 companions per travel request. So, ayun po na pwede na silang maglagay. Isa lang ang magre-register. Pero maglalagay na sila ng names ng 5 kasama nila. So, ayun nga po, ang mga merong accommodation sa ating mga accredited establishments, pwede na kayong dumiretso sa ating mga accommodations. Yes. Pero, i-check na po nila ng mas mabuti. Hindi na sila magpo-focus sa ating triage eh. Ang i-check na lang nila is yung documents. Pero, syempre, meron pa rin yung titignan pa rin nila ang ating health conditions Oo. pagdating sa hotel. Pero para naman sa mga hindi po nag-register sa ating mga establishments, dadaan pa rin po sila sa ating central trial. Yes. Yan. And we have no central triages dito sa Oo. Baguio City. Oo, And bawat hotel Oo. meron. And nakakatuwa lang kasi we are the pioneer of such a QTP, and we are living by the standards of being the only smart city here in the Philippines. Kaya
thank you so much for our tourists for making sure na yung gantong protocols are Nasusunod. followed. Mm. And sana din reminder for those that wanted to enjoy and breathe Baguio City na let's always go back to the simplest, which is wearing face mask and observing social or physical distancing. Oo. Yan. And ano lang po, no, paalala or announcement po kasi kanina po, nagkaroon po ng pagkawala ng ating kuryente sa ibang parte po dito sa Baguio City. So, babasahin ko lang po. Nagsimula ito kahapon, kagabi pala, 11:21. Kaya pala pagising ko, wala nang kuryente. Kaya nga. Yun lang. Naputulan na ba kami? Oo Sabi nga. ko. Nagbayad ka naman, di ba, Oo. te? Bayad ka Lumabas ba? ako ng alas 3 para Oo. silipin yung mga kapitbahay Oo. kung kami lang ang walang kuryente. Pero wala po talagang kuryente. Nako. Ang mga affected areas po ay parts of Military Cut-Off, Camp 8, San Vicente, Camp 7, parts of Luacan Proper, parts of Liwanag, parts of Bakaking North and Bakaking Sur, and Forest Gold, PMA, Kias, Tuba, Camp 4, Camp 3, Twin Peaks, Tabaan Sur, Camp 1, and nadamay po ang Pangasinan ha, sa Oo Dungon, din. Pangasinan. Tapos, nagkaroon naman as areas energized as of 11:51. Ito lang yung mga bumalik ata or ang nagkaroon ng kuryente. Outlook Drive, South Drive, parts of Cabinet Hill, Teachers Camp, Barangay, Country Club Village, Country Club Camp John Hay, except Voice of America, Happy Hollow, DPS Ay. Compound, Greenwater Village, and doon sa La Trinidad ay Beccal and parts of Ambiong. Oh, meron Yan. naman kami. Thank you Meron po. naman sa kami Bacol, din di ba? Sa Bacol meron. Oo. And, ang ganda nabanggit yung Voice of America. Alam nyo ba, mga morning balitaktakan, just a trivia, that the Voice of America is still inside the Camp John Hay, which was the station before pa. And this is the only station during the American occupation that is giving news for Baguio outside. Baguio so kaya meron outside. pa rin. It's the Oo. one of the only property na still owned by the American. Voice of America at saka isa pa. Nakalimutan ko na, sorry na po. Yan, kaya pala magagaling mag-English speaking ang mga Yes. taga-Baguio noon. Oo. Sabi nila, Oo, we are. Kasi nakikinig sila dati doon. And ang unang teachers natin are Americans and they started sa teachers camp where talagang literally nagka-camp talaga sila. And they were the one who really thought us to be linguistic. Kaya nga, di ba, pag pumunta kayo sa ibang parts ng Cordillera, English talaga ang medium of language nila. Meron Yun. at meron pa rin. Meron at meron pa rin. Right. Ayan. Mamaya po sa ating tirada sa umaga. Nako, isa po ba kayo sa Nako. mga pahirap na mga motorista na napumila kagabi para lang po mahabol ang pinakamababa pang presyo ng langis? Mamaya makakausap natin ang jeepney Baguio Benguet Federation Jeepney dito po sa dito si Sir Wilson Bumayat Jr. para po malaman ang sentimiento din ng ating mga kababayang mga tsuper. Yes. And mamaya naman, balik tayo sa good vibes, mga boarding balitaktakan kasi we will be having an amazing couple who built a tiny house for their employees, di ba? Nakaka-inspire yun. At dahil medyo masakit na ang aming kasukasuan, tinawag ko na dito ang PAW dahil wala nang aw sa PAW. Kaya tutok lang dahil sa aming pagbabalik, pag-uusapan na natin ang lahat ng yan dito pa rin sa Morning Balitaktakan! Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari itong makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Community ng batang 90s, parang natin ang itrahan. Ang batang 90s beauty, di ka magsisisi, promise. Community ng batang 90s. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal.
The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Paul! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Pares bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Nagbabalik po ang Morning Balitaktakan at dahil nga sabi ko medyo sumasakit na ang aking kasukasuhan sa paglalakwat siya over the weekend, tinawag ko na ang aking lifesaver. So, ipapakilala ko na ulit sa inyo si Ma'am Cynthia and si Sir Jomar from Aldrich Corporation. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Good morning po sa lahat ng mga viewers natin at syempre yung mga suki natin dyan ng mga kapaw natin. Sir, baka may gusto kang batiin, sir. Good morning sa lahat ng viewers ng Balitaktakan at saka good morning. Good morning sa lahat sa La Union, Pangasinan at saka Baguio. Ayun, good morning po sa ating lahat and ngayong araw, pag-uusapan na naman natin ang mga nakakatulong, napakaganda, napakabangong mga produkto. Ma'am, nakikita ko dito ang BioClone. Pwede niyo po ba sa aming explain ang BioClone? Siyempre, dahil maganda ka, maganda ako,
So yan, pang paganda si Bioclone. Pagising mo pa lang sa umaga, syempre blooming ka na dahil sa taglay niyang mga sangkap. Meron siyang vitamin C, B-complex, zinc, at syempre ang Cell Protect formula. Dagdagan pa natin yan ng mga fruit at vegetable extract. Dahil dyan, syempre, magbo-bloom ka pagising mo pa lang. Sa health, ma'am, ano naman po ang maitutulong niya aside from sa ating pagbo-blooming? Sir Jomar, ikaw mag-explain yan. Okay. Ang Bioclone po ay isang super capsule na combination po ng mga premium antioxidants like mangosteen, pau de arco, grape seed, ora king, at saka meron siyang cordyceps at saka astragalus. So of all food supplement in the Philippines, ito po yung combination ng mga strong antioxidants, detoxifier at saka cleanser po ng blood. Kaya po, ito ay tinatawag naming super capsule, blooming, nagpapaganda. Also, ito ay may mga zinc, vitamin B complex for your health, nerve health. So maganda po ang Bioclone sa lahat po ng food supplement sa Pilipinas. Wow, talaga pong... Paano naman po ito, ma'am? Magkano po ang SRP? Every when po siya iniinom? Siyempre, murang-mura yan. Sa halagang 20 pesos, pagising mo kinaumagahan, blooming ka na. At mabibili yan sa lahat ng drugstores. Ang pag-inom dyan is 3 times a day. Pag gusto mo kaagad ng efficacy niya, maramdaman mo kaagad ang efficacy niya 3 times a day kasi that is food supplement. Wow. Saan naman po ito mga bawal, ma'am? Baka merong Siyempre, hindi bawal sa mga buntis at mga lactating mothers. Wow. So, kaya naman sa mga naghahanap dyan ng food supplement, itry nyo na po ang Bioclone. And lipat naman po tayo mga ka-MB sa ating nakikita, no? Na iba't ibang kulay. Ano ba ito, ma'am? Bibigyan ba kami nito ng kulay sa aming buhay? Itong mga ito, ma'am. Siyempre, ayaan pang tanggal ng stress. Lalo na sa inyo na very active kung saan-saan kayo pumupunta para mawala ang inyong stress. Yan ang dapat na ihaplos ninyo. Ayun. Sir, ito naman, ano po ang mga variety natin? Parang may mga variety. Okay. So, pamasahe, meron siyang peppermint, may orange, may floral, at saka yung original namin. If you can notice, the mother brand of our products is Pau. So, more on pain. When you say Pau, connected siya sa pain. We have Pau Liniment, Pau Masahe, and the new one na ipapakilala namin mamaya is sa Pau Sports at saka yung Pau Travel Essential Oil. Wow. Ma'am, ano ang favorite mo dito and ano yung mga amoy ba ng mga ito pag Siyempre, pinaminasahe? ang pinaka-paborito ko dyan, ang Pau Masahe Peppermint. Wow. Sa pangalan pa lang, napakaganda ng kanyang sensasyon pag hinaplos. At siyempre, hindi lang yan. Kasi ang lamok dyan is ayaw niya yung kanyang amoy. Peppermint, ma'am. Oo. And ito na ating pink and orange, parang okay siya, ma'am. Parang for girls, no? Yung cheeky-cheeky pa rin ang amoy. Tama ba, ma'am? Floral, which is, syempre, gusto ng lahat yan. Especially yung mga nag-uopisina, gustong-gusto yan, si Pau Masahe Floral. Tama. Kasi yung iba, ma'am, ayaw din talaga nila yung mga kasama nila sa office, no? Yung ayaw nila yung sobrang tapang. So, okay na. At least meron yung mabango. Magkano naman po namin yan mabibili, sir, ma'am? Mabibili yan sa halagang 78 pesos to 85 pesos. Depende yan sa mga drugstores na suki ninyo. So, murang-mura siya para mawala ang inyong stress. Yan na yung gamitin nyo. Sulit na sulit po mga ka-MB, no? And ito na nakikita ko, bagong-bago daw po ito. Itong blue, para daw po ito sa ating mga atleta. So, sa mga atleta dyan, pakinggan ninyo kung bakit saktong-sakto to para sa inyo. Ang Pau Sports po is designed directly sa mga sports enthusiasts. Hiking, biking, sa lahat po ng sports. Alam naman po natin na after having that kind of adventures, meron talaga tayong mararamdaman ng mga body pains, paa, muscle cramps, muscle pains. Ang Pau Sports po ay isang spray pain reliever. Mabilis yung absorption. At pag hindi na po kailangan ng kamay, i-spray nyo lang po sa parts na masakit.
And after a minute, magda-dry po ito, ma-absorb ng katawan ninyo, ng mga parts kung saan masakit. Especially pag hiking, muscle cramps, spray nyo lang yon. After several minutes, mawawala na po yung pain. Ayun. So talaga yan, sir, para sa mga very sporty. Pero pwede din naman po ba yan sa mga, kunyari, may mga nararamdaman lang na pains? Yes, actually, lahat ng pain, pag sinabi mong POW, pain. Pero yan kasi, yung POW sports, designed for sports, kasi di mo na gagamitin yung kamay mo maghaplos. Spray mo lang talaga siya. Kasi medyo matindi ang technology na pagka-design ng POW sports na hindi na messy. Yun. Sir, magkano naman po yan, sir? And meron po ba yung mga tendencies na bawal mo siya gamitin? Actually, wala naman siyang bawal and available siya sa lahat ng drugstores, especially for mercury. Mercury drug, available siya around 150 to 200 pesos isang bote. No, sulit na yan, sir, no? Kumpara mo doon sa ating bibili ka pa ng mga kailangan mong ilagay. Alam mo yung mga ganun, yung mga ididikit, yung mga ganun kasi sobrang sakit. Yan, isang spray lang daw and hindi ka na nga mahihirapan na igalaw-galaw ang inyong kamay, ipahid-pahid, isi-spray mo lang siya. So, kung Correct yun. Actually, yung mga first na mga pioneering product yan is American brand. That is our first Philippine brand na POW Sports for sports and other muscle pain. wow, first Filipino brand po nito. So, tangkilikin natin ang sariling atin, no? Kasi tinutulungan po tayo, lalo na sa ating mga atleta, nitong POW Sports para po sa ating mga sakit na nararamdaman. And eto, masayang-masaya ako kasi favorite ko ang mga ganitong bagay dahil mahilig nga ako magbiyahe and hiluin ako. Meron na sila ngayong POW Essential, ma'am. Ipakita na natin. Ito ang ating POW Essential. Oh. Yan, sa mga mahilig magbiyahe, dapat ito ang dala-dala ninyo kasi napaka-komportableng dalhin. Ilagay mo lang sa bulsa mo. Sa lahat ng mga mahiluhin sa biyahe, ito ang para sa inyo, POW Essential Travel Ease. Magkano naman po ito, ma'am? 180 pesos. Wow. And yeah, alam nyo kasi yung pag-produce namin, I am part of the product development. Premium oil, essential oil talaga yan. Almost 3 years or 2 to 3 years namin pinag-aralan yan. Don't mind the price kasi that ang produkto is premium quality. So, POW Essential is ngayon, especially ngayong summer. Yes. Maluwag na. We keep on traveling na andun yung init. So, POW Essential Travel Ease Oil is best for migraine at saka yung sa mga biyahilo. Totoo yan, sir. Katulad na nga namin, no, na laging nagbabiyahe tapos nasusuka yung mga ganun. So, ano naman ang amoy nito, sir? Parang yung normal na essential or matapang ba masyado or Kasi premium siya. Pag apply mo ng konting oil lang, maaamoy mo na talaga siya. More on citrus and eucalyptus. well, at least makakatipid, sir, kasi 'di ba, meron tayong mga essential na kahit nga ganun yung presyo. So, sabi nga ni sir, konting pahid lang talagang nag-e-effect na siya. Yes, mararamdaman mo talaga Oo. siya. Unlike po yung Miss Rain, pwede nating buksan yan para makita nila na naka-roll on yan. Ay, wow. Sige, ma'am, bubuksan ko naman. Oh, ma'am, ikaw, ano ang favorite mo? Ay, sir, ikaw, ano ang favorite mo dyan sa ating mga POW? Actually, I am masahe? using this one. Totoo, sir? Malaking tulong talaga siya, sir. Because matagal akong long driver kasi ako, mga around 5 to 10 hours nag-drive ako. Yan, ipapakita na ni ma'am na roll siya. Wow, roll talaga siya, mga ka-MB, no? Unlike yung sa iba na pagbukas mo, pwedeng ang daming tumapon. Oh. Oo. Hindi siya Tapon. mm-mm. So, i-roll mo lang. Ayan, naamoyin ko na. Oo, mabango nga siya. Hindi siya yung matapang, sir. Para siyang, sabi mo nga citrus, para lang Yes, siyang, oo. kung anong naaamoy mo sa labas. Natural. Very natural po itong sa kanilang Travel Ease Oil. O, diba, bongga. Perfect po sa mga travelers. Ma'am, sir, invite nyo naman na po ang ating mga suki. Batiin na natin ang ating mga suki. Okay.
For our new products, POW Sports at saka POW Essential Travel Oil, hanapin nyo po, especially this summer, marami tayong mga outdoor activities, travel. So, ang POW Sports makakatulong sa inyo at saka yung POW Travel is available na po sa mga suking drugstores nationwide. Siyempre maraming salamat dito sa RNG at sa inyong lahat. Morning Kabalitaktakan. Maraming salamat sa inyo sa pag-accommodate nyo sa amin. Ang lahat ng product ni Aldrich mabibili sa lahat ng drugstores dito sa Baguio at nationwide po yan na mabibili. Ayan, maraming salamat Ma'am Cynthia and Sir Jomar sa pag-share ulit sa amin ng mga produktong talagang makakatulong sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. Kaya wag niyong kakalimutan mga suki, POW Sports, Bioclone, POW Masahe, and POW Travel is Oil. Ayan nga po, no? Wag niyo yang kakalimutan. Kailangan niyo yan. Everyday essential na essential. Mamaya naman po, speaking of essential, ano kaya ang pag-uusapan natin sa piece of check at tirada sa umaga? Yan ay sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Hello, good morning. TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TGHomeBuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders. We turn houses into homes. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala bukas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Press bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa
nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Oras na po natin, alas 7:14 na po ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na. Especially sa mga may sasakyan dyan. Nako, isang araw na naman ang inyong bubunuin sa mataas pong presyo ng gasolina. Kahapon nga po inihayag na po, no? Final na po na inihayag ng mga big oil, big time players ng mga kumpanya ng produktong petrolyo na magtataas po sila ngayong araw, Tuesday, ng presyo ng produktong petrolyo. Ang diesel po tumaas ng 5 pesos habang ang gasolina naman po tumaas po ng 3 pesos ang dagdag na singil sa kada litro. Ngayon po makakausap natin ngayon ang presidente po ng Baguio Benguet Jeepney Federation dito po sa Baguio City, si Sir Wilson Bumayot Jr. Sir, good morning po. Good morning, sir. Good morning. Ayon po, sir. Sir, diretsahin na po natin. Kumusta po yung ating mga jeepney driver dito po sa pagtaas ulit, ika-10 pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo ngayong araw po? As of now, medyo pa rin sila. Parang hindi kakayanin. Magkita natin mamaya pag kasi magmi-meeting kami mamaya kasi ngayon yung epekto ng pagtaas ulit ng crudo. Pag-usapan namin mamaya kung ano ang next move. Okay po, sir. Sir, una niyo na pong inihayag sa LTFRB itong dagdag singil sana sa pamasahe na 1 or gawing 10 or 12 pesos na po. Itong pamasahin. Kumusta na po ba? Sapat po ba ito kapag itinaas po ng LTFRB? Pag 1 peso lang, parang hindi eh. Sapat yan. Kukulangin. Mga 2 to 3 pesos, hindi siguro. Oo. So far, sir, with this, kumusta naman yung ating mga jeepney driver? Nakakatanggap pa rin po ba sila ng oil subsidy or tong pantawid pasada program ng LTFRB? Or ano po yung hiling sana natin sa LTFRB? Kailangan bang taasan or kailangan po bang lahat ay bigyan? Regarding that, sir, sa previous na binigyan nilang oil subsidy, may mga reports kasi na natanggap namin na some hindi nakakuha ng oil subsidy. Yung iba naman, yung nagka-problema sa mga papers nila. Kaya hindi sila nakakuha ng mga yung subsidy na yan. Okay po. So far, sir, ilan lang po sa mga jeepney natin dito sa Baguio at Benguet, almost 3,000 ata, no, na mga pampaserong jeepney natin ang nakaka-avail lang nitong pantawid pasada ng LTFRB? Approximately siguro mga 85% siguro naman. Okay po, sir. So far, sir, dito po sa ating mga dito sa ating mga Jeepney Federation, meron na po bang ilang mga jeepney ang ayaw na sigurong magpatuloy na magpasada? Gusto na lang ng ibang trabaho? Ano po yung nakikita natin sa ating mga kasamahan ngayon, sir? With regard sa mga sasakyan, some operators mas maigin na lang na huwag munang ilabas yung sasakyan nila kasi sobrang taas ng maintenance. Yung crudo, mataas. At yung gulong, mga spare parts kung masira man. Kaya mas pinipili lang nila na huwag mo nang ilabas sa ngayon. At sa part naman ng driver, kulang talaga kasi sa observation namin, kulang talaga mga 300 lang yung nauuwi nila ngayon. Minsan pa nga 200 lang, ganon. Oo. Sa isang kita po, let's go down po sa ating mga kasamaan sa tsuper. Sa kita po ng isang jeepney driver, ilan po yung nakikita niya buong maghapon, tapos ilan yung napupunta sa ating dito sa pangkrudo, at ilan na lang po natitira sa kanila, sir? For example, yung isang jeepney mag-gross ng 2,500 buong araw. Tapos magkukrudo pa doon ng mga 1,200, 1,300, ganon. Hindi mo natirang, kung 1,300 man, yung crudo may natirang 1,200. Tapos yung 1,200 na yun,
kung ano ang usapan nila sa bus nila, yun ang paghahatian. Kung Oh. 60-40 or 65-35, ganun. So mga halos kuwan na lang siguro yan, 600 or 400 siguro matitira sa driver, sir. Talagang ganun. Ay, kung kakain pa siya, mababawasan ulit. Talagang wala. Wala talaga. Okay po. Sir, with this request, ano na po yung sinabi ng LTFRB dito po sa dagdag na pamasahe? Kung may naging comment po ba sa inyo ang LTFRB tungkol dito? As of now, yung ano pa naman ang sinasabi nila, yung naantay natin yung sinasabi nilang subsidy ulit. Kaso, mamaya pag-usapan namin ulit kung ano ang next move dyan kasi ang hiling talaga namin yung taas pasahe. Kasi sabi nila malabong maaprubahan daw. Pero iano namin ulit. Okay po. Sir, sa subsidy, hindi ako nagkakamali, 6.5 po ba ang natatanggap ng mga driver per tranche or more than? Sa nung last 7-2, ganun. Okay. Pero okay po. Oo. Pero sabi po ng LTFRB sa inyo, tataasan po ba nilang subsidy sa ating mga tsuper or ano po? Ano yun, sir? Pakiulit nga yung tanong. Ayan, tataasan po ba ng LTFRB itong subsidy or hiling nyo po karagdagan pang mga subsidy para sa ating mga hindi nakapag-register, sir? Okay. Nung last meeting namin, parang medyo short yata yung budget. Kaya sinabi nila, para tawag nito, babawasan. Parang ganun. Hindi lahat makaka-avail. Oo. Tapos ngayon, ang sistema niyan, co-op na lang. Co-op or corporation na lang nila i-deposit yung mga pera. Account ng co-op or corporation. Okay po, sir. Kasi nag-consolidate na din yung ating mga jeepney operator dito sa jeepney modernization. Paano naman po ito makakatulong or dagdag pahirap pa sa ating mga driver o itong mga tsuper, itong jeepney modernization? Kasi let's remember, nagbabayad pa rin kayo, sir, sa bangko. Oo nga sobrang sakit. Walang problema naman sa consolidation. Ang problema lang dyan sa modernization. Kasi yung unit nila ang sobrang sobrang taas ng presyo ng unit. Parang mas maganda pa nga yung natin, yung mga gawa dito sa Cordillera kaysa yung pinapakita nilang mga bases. Okay po. Kung rehabilitation sana ang gagawin nila, hindi modernization. Mas maganda pa. Or mag-provide sila ng mga makina, tapos kami na lang gagawa ng body. Yung jeepney body, kami na lang magpapagawa. Mas maganda pa. Okay, sir. Sir, panghuli na lang siguro, paano ba yung pagbabayad natin dito sa bangko ng jeepney modernization? Nakakontrata ba yan sa mga co-op? Ilang percent po yung mapupunta sa kanilang mga dito sa bangko, or ilan yung ibabayad nila sa bangko itong co-op na to, sir? Yan ang problema kasi may subsidy na sinasabi nilang subsidy na makukuha sa government, 100 plus. Kung ikakas mo naman, wala yon. Tapos, parang yan, mga 30% down payment, parang ganon. Depende sa kumpanya. Depende sa kumpanya kung ano ang nila. Tapos sa bangko. Tapos ngayon, hindi kami makaloan ng bangko, Land Bank at saka DBP kasi hindi pa tapos yung LPTRP ng City of Baguio. Kasi isa yun sa requirements Kasi pag wala yun, talagang hindi ka i-grant ng loan.
Ako, pahirap nga talaga itong modernization at itong sir, itong pagtaas ng produktong petrolyo. Sir, mensahe na lang po natin sa ating mga mananakay at sa ating mga tsuper ngayon na nanonood at saka nakikinig ngayong oras na ito. Ayun, medyo naputol si Sir. Ayan. Sige, babalikan natin saglit na mag-connect lang si Sir sa ating linya. Ayan, okay, balik na sa linya si Sir. Sir, ano po ang inyong panawagan at ito nga din pong mensahe natin sa ating mga tsuper at sa ating mga mananakay. Ngayong patuloy pa rin po ang pagtaas ng produktong petrolyo. Go ahead, Sir. Hello everyone. Naimbang nga sa kadagitoy kakadwa nga drivers, operators. Kat anusan tayo rata, inanos tayo rata. Inyangay kat isuti ayan ti negosyo tayo, transport. Kat anusan tayo rata, no inya ti maitod ti LTFRB, maitod nga tulong, maitod ti city government. Anusan tayo rata. Salamat kadagitoy ayaten nga pasairos mi ag inanos tayo kuma anusan nyo kuma dagito drivers tayo ang kayo nga ruman ni lamo amoy mo ti presyon ti dagito yo crudo kat ngumat-ngat nga to kat hanmot ti man umanay jay kikitaan da ipagbiagda iti pangasyo kumata iwasan tayo jay agrireklamo. Thank you po. Okay, with that, maraming salamat, sir, and stay safe, sir. Okay, yan po si Sir Wilson Bumayot Jr., ang presidente po ng Baguio Benguet Jeepney Federation dito po sa Baguio at Benguet. So, ayun nga po, patuloy pa rin ang walang habas na pagtaas ng produktong petrolyo kasi nga din naman, una na pong inihayag ng OPEC countries or itong mga miyembro, ng mga nag-i-import or nag-export ng produktong petrolyo na kulang sila ng supply ngayon at isa nga sa mga in-demand ngayon ay ang Dubai crude oil kung saan papalo na sa $116 per barrel ang Dubai crude oil. Nako, sana bumaba na din sana to at makahanap ng ginhawa ang ating mga tsuper. Mamaya po abangan natin ang piece of check ni Ma'am Shisheki sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Nakukulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig.
bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas ang pantutunla. Kasama ng mask, hugas at iwas, protektado tayo pag may res bakuna. Patunayan ligtas at mabisa ang Res Bakunas. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Ngayong pandemya, nakita natin how employees and employers work together hand in hand para maging fruitful ang kanilang sari-sariling business. And that without being said, we have an amazing couple na nagtayo ng tiny house for their employees. Yan. And we have this morning, Miss Beck and Jerry Evangelista. Good morning! Hello mga ka-MB, ako si Beck. Ako si Jerry. So iniimbitahan namin kayo na sana matikman ninyo yung mga product ng Davao. Ang product po namin sa Beck and Jerry is all plant-based. So makakakain kayo ng pagkain na healthy na at makakatipid pa kayo because this product is made of 100% plant-based. So meron po kaming liempo, meron kaming vegan caldereta, mga Pinoy na panglasa na kailangan ninyo na hindi nyo nahahanapin ang karne because this product. Yun, those are products that are really plant-based and amazing. Miss Beck and Sir Jerry, how did you come up with the idea or inspiration of a tiny house? Ako yung nag-start to ng pandemic and during that time, limited lahat ang galaw ng mga tao, including us. And we realized during our operations, kasi nagkaroon kami ng skeletal force pare, since continue pa rin yung operation namin, kailangan na namin ng place na pwede kami mag-stay for a long period. And that's the reason na-realize na kailangan namin mag-ayun ng mini tiny house. Not only for us, but also for our employees. Yan nga, no, Sir Jerry, extending your help and pangalagaan natin ang employees natin even during ngayong pandemya pa rin. Ito naman, Miss Beck and Sir Jerry, how is it important na napapangalagaan natin ang hindi lang ang health and mental health ng ating employees? Importante yon kasi kailangan nating pahalagahan yung kanilang health, lalo na yung mental health nila. This pandemic, malaki yung yung epekto sa kanila. So kailangan nila kahit pa minsan-minsan magkaroon sila ng minute vacation. Kaya naitayo itong tiny house para din ito sa kanila at para din sa amin. Minsan, ang nangyayari kasi sa overwork, and then hindi nakakalabas yung tao, ayun, yung mental health yung pinaka-biggest issue. And I certainly understand. And talaga, Miss Beck and Sir Jerry, it's important that we do not overlook this kahit pandemya. Now, I just wanted to ask naman tips and advices dun sa mga gustong mag-start ng sarili nilang business. Kung gusto niyo pong magkaroon ng sariling yung negosyo, pwede po kayong mag-visit sa aming page sa Bioskin Philippines. So gumagawa po kami ng mga product. Nagtotol kami as low as 5,000 pesos. Makakapagsimula kayo at pwede kayong maging CEO ng sarili niyong kumpanya. So gumagawa po kami ng mga serums and meron kaming mga soap. All kinds of soap. Meron din po kami yung mga set ng underarm, deodorant, at meron din kaming rejuve. So yung lahat ng hinahanap niyo sa isang company, na tolling company, nasa Bioskin Philippines po yun. Sa Beck and Jerry naman din po, gumagawa rin po kami ng mga coffee and collagen booster. So ito po yung mga sample niya. So pwede po kayong makapili ng sarili ninyong packaging and sarili ninyong sticker. Yes naman. That's truly inspiring. And Miss Beck, Sir Jerry, imbitahin naman natin ang ating viewers with our products, offerings, and other services na pwede nating ma-take advantage of.
Para masubukan nyo po ang mga products namin, you can visit us at our social media pages on Facebook and Instagram, and on our website at buyskinphilippines.com and becandjerrys.ph. Yes, yes. Thank you so much, Sir Jerry and Miss Beck. Thank you for sharing your time and your inspiration to everyone. Hindi man lahat kayang magpagawa ng tiny house for their employees. It's very still important that we check with our employees either through just an affirmation, even by saying that you've done a good job. Your praise is always going to be something that your employees will live by. Yan, nagtatapos ang piece of Sheki, pero babalik pa rin ang inyong dynamic trio dito lang sa Morning Balitaktakan. Ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, will love in return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig now. Nagpa-rest bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas ang panlulula. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may rest bakuna. Patunay at ligtas at mabisa ang rest bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Athletes, beauty queens, mythology, superheroes, kultura, at kahit pa pambansang prutas, walang pinatatakas na inspirasyon ang taglay na talento ni Ran Carmona sa paggawa ng Filipino culture-inspired character designs. Alright, so my name is Roland Carmona, but I usually go with the name of Ran Carmona as my online persona. And I'm the creator and the artist behind the page Arts of Ran in Facebook. Meron siyang mixture of Western influences, pero ang majority of percentage ng influences yung Japanese style. Pero incorporate ko rin yung Filipino genre or theme. Kasi wala pang masyadong nag-cultivate ng ganong style na anime pero Filipino yung ideas and concepts. Sa pamamagitan ng kanyang art style, na ibibida ang yaman ng kulturang Pilipino sa pananamit, tattoo at iba pa. When you watch anime, you tend to learn the culture of the Japanese people. So, ang naisip ko, why not use that as an advantage? Why not take advantage of that and create anime characters that are Filipino-based naman para mas makilala yung kultura naman while enjoying the anime aesthetic. Nagkaroon din ng anime version ang ilan sa mga indigenous tribes sa bansa tulad ng Tiboli, Bagobo, Kalinga at Igorot. So, ayun, yung process ko doon mas mahirap siya kasi mas konti yung resources. But since gusto ko naman siyang ginagawa, ang advantage lang nun is I get to meet people from the Tiboli tribe, Kalinga, Igorot. Natutuwa ako na minsan nag-message sila sa akin na
nagte-thank you sila sa akin dahil nagkakaroon ako sila ng representation out there, nagkaroon ng character na nakilala nila nakita nila as na katulad ng sa kanila, Tiboli character. Although wala pa naman siyang animation, at least meron ng character out there na ang design is from their roots, or di ba? Yung roots, yung mga culture natin. Isa-isa ring ni-recreate ni Ran sa pre-colonial setting ang mga superhero na nilikha ni Mars Ravelo. Wala naman silang wala ka naman mahahanap na characters na pwede mong i-cosplay sa Tiboli, di ba? Or Anigurot. Sobrang angas kaya ng mga tao nila, mga nomad people natin. There are our ancestors, sila yung nagbigay ng kulay sa kultura natin. Kung makikipaghalubilo ka sa mga Igorota, sa Kalinga, or sa Bagobos, Tiboli, tuwa ka sa kanila dahil may sarili silang culture na makikita, ma-appreciate yung roots natin as a Filipino, doon tayo nagsimula. Mensahe ni Ran sa mga nais itaguyod ang sining. Tulungan siyang payamanin ang kultura at kasaysayan. People natin like si Sultan Kudarat, Raha Sulaiman, Datu Lapu-Lapu, and kapag nabasa mo kasi yung mga stories nila, ma-amaze ka on how amazing they were back then. And sobrang ma-shock ka na hanggang ngayon bakit wala silang representation on the digital scene. So just keep throwing and explore. And don't be afraid to make mistakes. You're gonna have a lot of it naman, whether you like it or not. So just learn from them. Keep being artsy. Sa mga nais magpagawa ng anime version ng kanilang sarili, maaaring bisitahin ang page ni Ran sa facebook.com/artsofran. Artistic and inspiring at the same time. Ating morning barkada, grabe no. Ako, it's sending thrills kasi last year also we've seen that we've entered the international array as we have also another portrayal. I believe every one of you are familiar with them introducing 13 in the international platform. Ang ganda, and that is the same platform na ginagawa ni Sir Ran. Sa totoo lang, with this kasi we're changing the perception of people. Like, sabi nilang Igorot may buntot daw, this Aitas have this and that, and it's really changing how we see our indigenous tribe surpass each challenges noon pa, before colonization, before anything else. Kaya we have our own identity already without colonization. So ang ganda. It's really a good way for us to learn from this. Oo, nakaka-proud nga din, no? Kasi isa sa mga siguro first film na sumikat na anime sa Pilipinas and all over the world is itong 13 kasi it was translated into Japanese, other languages, English, tapos French, mga ganun, nagulat tayo, no? Kaya pala ng Pinoy. Exactly. Diba? And ang dami nating content creator na talagang magaling pagdating dyan. Some pa nga are sila, employed by Universal Studios kasi talagang alam nila na ang Pinoy pagdating sa ganyan ay napakagaling. Oo, pero brief history lang kung bakit ganito kagwapo ang mga itsura ng ating anime, especially sa Japan. So meron kasi noon, ang inspirasyon nila sa mga itsura or kung gaano kagwapo ang mga anime natin na Japanese. Kasi nag-start ang anime sa Japan. Japan. So, ayan, ang nakikita natin si Bjorn Andresen. So, siya ang tinawag noon ng director na si Luchino Visconti na the most beautiful boy in the world. So, umikot itong director na to sa buong mundo para hanapin kung sino ang parang most beautiful boy. Yung pinakagwapong mukha ng isang lalaki na gagawin niyang bida sa isang movie. And sobrang sumikat itong batang ito. He was just 15 years old. Kaya siya din ang naging inspirasyon po kung bakit sobrang gwapo ng ating mga anime. Diba? Parang ganun yung mga itsura. Kaya lang, he suffered because of his looks. Dahil na-abuse siya. He was sexually abused dahil nga ganito po ang kanyang itsura. So sabi niya noon sa isang documentary na parang kahit ganito siya pinagpala sa muka, pero kung yun naman ang naging dahilan ng naging miserable na life niya. Pero yun lang, fun fact lang, yan ang muka na inspirasyon ng ating mga lalaking anime. Galing, ang ganda, no? Actually, parang perfect nga daw siya. Perfect to. Meron yung symmetry. Symmetry, Yun. oo. Chinecheck Tama. nila. Kapag maganda daw ang isang babae,
square ang mukha. Ay, thank you. Yan. Ay, Karamihan sorry. sa mga magagandang babae, square ang mukha. Ay, thank you naman. Ah. Square ba to? Oval yan. Ay, oval ba? Athletic bowl. Athletic ball ba? Ayan. And, oo nga, to our upcoming artist dyan, hindi Yan. natutulog ang ating artistry dito sa Pilipinas, dito sa Baguio City. And talaga, thank you for inspiring other artists to do such artistry at gusto na rin nating magpasalamat sa lahat ng ating viewers talaga na gumising at bumangon, and thank you so much for having us na trio this morning. Syempre hindi na ako papahuli for those that are watching us in Poro. To my daddy, good morning Papa, andyan na kasi siya sa Poro, and to my kids, Elera and Ethan, good morning anak. Yan. Gusto ko din pong batiyan ang lahat ng nanonood mula sa La Union. Syempre, my family, mama and daddy, sa mga pinsan, tita ko na laging nanonood, laging nakatutok, no? And to Bilyo and Mainot family, maraming salamat, Bebe. Lalo sa magising na, papasok na sa school. Sa lahat po ng nanonood, salamat. Yan, binabati ko din ang Limon family dyan po sa Ilocos Sur, and also Fontanilla family dyan sa Nueva Ecija. Nako, kita-kita po tayo sa darating na Oy, Saturday. excited! Mini reunion lang kami, no, sa aking mga ng family namin. So, see you. Ingat po lagi. Oo, and also our medical frontliners, hindi po namin kakalimutan ng serbisyo niyo to my batchmate na nanonood din in the medical fields. Charlene, good morning. Thank you for watching. And syempre, hindi papahuli ang Furniture. They are the pioneer for online selling for finishing and construction materials. Hatid sa inyo yan ng TG Home Builders, Bridging Power in Progress, and GCP. And the only hotel resort here in Baguio City, Baguio Country Club. Yan, and also atin din pasalamatan for teaching us different musics and iba't ibang guitar lessons at music instruments din. Yes. Ang Ayla Musar. So pwede po kayong dumiretso dyan sa Maharlika. Meron po silang office dyan or branch. Yes. Ano? Pero sa Porta din. Porta, meron Oo, din. meron. They're SM. expanding. Oo. Yan. Oo, and also kapag gusto nyo namang mag-refresh sa paglalakad sa iba't ibang tourist spot dito sa Baguio City, nako, dumiretso na po kayo sa Batang 90s. Ayan, pwede nyo i-enjoy ang iba't ibang mga flavor ng milk tea, or if you don't want to go to Baguio, pwede naman kayo siguro mag-enjoy dyan sa Pugo, La Union, dito sa Pugad Adventure Resort. Yan. And syempre, gusto po naming magpasalamat sa Maranian and Ballesteros Optometric Clinic, and of course, Dizon Vision Clinic. And kanina kasama nga natin ang nag-isang wala nang Sapaw! Lahat mga kabalitaktakan, maraming salamat sa lahat ng tumutok. Sinamahan kami sa aming chikahan, kwentuhan at kung ano-ano pa ngayong araw. Ang nag-iisa pa ring Minion at Dora in the House, Randy Guzman. Nakasama nyo naman sa talakan, tawanan at diskusyon, Charles Limon. Yes, inspiring, critical, and responsible stories, mga kabalitaktakan. Ma'am Sheki ang inyong nag-iisang ilaw. At itong araw na naman na to ay binuo natin ng Dynamic Trio. At bukas babalik kami for winning stories. Kaya abangan nyo kami in all our social media platforms. And mamaya as well for our Luzon headlines. Anong oras ngayon? 6. 6. Ayan. News Force North Luzon. Yan. Kaya maraming salamat sa pagtutok. Babalik kami bukas muli dito lamang sa Morning Balitaktakan.